Welcome to my channel. Enjoy watching. Very radical po na, very demanding ang followers. Ano yung point ka rin ni Jesus Christ na ang pagkakamot? Ang pagkakamot ng mga doon napakahalaga sa pamilya ko ngayon. Very important po sa kuya ng family ties. Yun. Pinaglalaban na po pag ang relasyon sa kuyang family. Relasyon sa namumuta. Pagkakamot. Ama, pinagpapadaka tayo. Mga tugang, mga namumuta. Pero kung sabihin kayo, namumuot pa sa mas namumuot sa akin, sa magulang kaysa sa ko. Mga tugang ko kita ginampo ng hierarchy of loves. Siguro sinabi ko ng sa lugar to, mga previous sa mga hobbies ko. Nang pagkamot, may hierarchy. Yun. So, pero 1, 2, 3, 4, 5. Sa hierarchy ng pagkamuot, di pwedeng i-revise ang ano pa ba, hindi sa number 1. Yun. Di pwede ang number 2 maging number 1 sa pagkamuot. Di pwede ang number 3 maging number 1. Kapag kakaproblema po talaga. Isang ko lang number 1. Sabi sa Deuteronomy, kamutan mo ang Diyos sa bilog mo, puro bilog, habang pating ka ba ka? Bilog mong isip, bilog puso, bilog mong puso, bilog mong kalang, bilog na pagkabuhan. Ibig sabihin siya ang ma-occupy ka pag puso ka, bilog. O yan, kung sabi, kamutan, tasya ng bilog, ibig sabihin, number 1 siya. Sa pagkamuot. Ang sunod na po kaya ng pagkamuot sa pamilya, sa magulang, di ba? Sa tugang, sa sarili, sa mga pets, again, sa mga property, friends, so, yan na po mga lesser loves. Pero supreme love, yun po ang Diyos. Kung nairibay ko di ba? Magkasarap po talaga pag ang number 1, ribahin mo ng number 2. Pasang ko na lang ha, Diyos. Pangapunan ka, Diyos, na maglingkod ka sa iya. Iribay mo kaya ang Diyos sa pamilya mo? Iribay mo kaya ang Diyos sa mga namumutan mo? Iribay mo kaya ang Diyos sa property mo, hanap buhay mo. Makakaproblema ka pag i-read mo siya. Pero pag tama ang pagkamutan, number 1 po ang kagurangan. Mapapatama ang pagkamutan sa magurangan. Yun, nanindo? Pag ang Diyos ang number 1 sa pagkamutan, mas mapapatama ang pagkamutan sa mga friends na. Mas mapapatama ang pagkamutan ng kagurangan, mas pure ang pagkamutan sa satuyang friends. Pag siya number 1 sa pagkamutan, mas ka pa may property, hindi ka ma-attach, kung hindi ka pa may kwarta, hindi mo siya ribay sa kwarta. Mas ka pa may lupain, asyendero ka, pero hindi mo i-ribay ang Diyos sa asyenda mo. Na siya ang number 1. Mas ka pa may hanap buhay, hindi mo i-ribay ang Diyos sa hanap buhay mo. Na siya ang number 1. Pero pag number 2 na lang ang Diyos, number 3, ibay mo na siya, magka-problema po talaga na. You see itong hierarchy of loves. Okay po pag ang lalaki namumuot, o ang babae namumuot talaga sa mga Diyos, basta namumutan niya ang sayang agong. You see the point? Basta mapatama at ang pagkamutan, pag ang Diyos ang number 1. Diba? O kaya sabi,
Hindi kung namumutan ng ibang mga bagay, mga tao kaysa sa iya, kaya kita maninigo. Kasi maninigo lang kita kung siya ang number one. Kaya, totoo, mga aki na yan. Siyempre, padanato po ngayon ng mga nanay-tatay niyo. Pero anong bukasyon na? Pangakulang ka, Diyos na magsunod. Sabi niya, sabi ni Jesus, ano sabi ni Anday, nag-aako ka sa kuyang krus, kasi namusunod sa udyan ko, bako maniligo sa sako. Ibig sabihin, ang bukasyon na talaga, kita tapos, magsunod sa daan ni Jesus. Ano sabi ni Jesus ang may nagapon sa iya na si mga disipulo, sabi, yaman din sa imong tugang, sa imong nanay, sa tugang, mga lalaki, ganapan. Ano sabi ni Jesus? Ang sa mga tugang, itong mga anak, hihinan nyo, ang sinabuto, kang kabutan, katama. So, ibig sabihin, kita lang, maging maniligo sa Diyos, kung nasa itong niligo, iyo ang kabutan. So, yun po mga tugang. Sa buhay ta, hindi kita ma-attach sa ano pa man. Ma-attach kita sa Diyos. Totoo mga tugang. Ang pinaka-enemy ka po talaga sa totoo lang, ang buot. Pili kita magbutas ng kwarta, pili kita magbutas ng property, pili kita magbutas ng bagay. Pili kita magbutas pa ng tao, tapos kaiwal mo na. Pero pinaka-enemy ka po talaga sa diri ka. Detachment sa itong gusto. Paano kung ang gusto ni Lord araw kami? Ang gusto mo, kontra sa gusto mo. Isa yung susunod mo. Ang Diyos, kunang number one. Sa pulangan, kaya mo mga nag-iribanan, sabi ko, kaya mo mga kurang na, magpakasal na ako sa simbahan. Nangyayang ako sa state of grace, nahirapan sa kalag, di ba? May relasyon ko po tayo, labs na labs. Pero, makasarin doon mo sa kan Diyos, dahil pakasal. Hindi bago, hindi masarap bago. Sabi ko, magpakasal na ba? Mataya ako sa state of grace. Yun yung malagay ako sa mga Diyos. Ang sabi ko ito, Saro, pag pinakasal po kayo kami pati, mawala na kami si Pinson. Ibig sabihin, si Pinson ang sa iya, number one. Dahil man niya mo, sabi na, kung nanamutan si Pinson, kung tunay na mumuot sa kalam, kung ang Diyos na mumutan mo, kaya mo utusan ang sa imong benepisyong material, temporary, dahil sa Diyos na namumutan. O isang po na mga ina-upload sa religious life pagpati. Napaka-kuyang po, very radical ang demand ng mga Diyos. Sa iyo man sa dili, kung gusto mo magsunod. Ikaw may ang kakontra pa, magura. Hindi ka na ngayon, hindi ka na ngayon, magkikod ka muna sa mo, magpaadol ka ng tugang. Pero, bago po absolute ang family ties, ang pinaka-absolute, iyo ang relasyon sa Diyos, ang kabutan ng Diyos. Kaya sabi niya, kung bago ka, demo ka, ang butasan, kamutan, ako, butasan, iba, bago kitang maniligo sa inyo. Kino mga akin na naglalawag sa seminary, sulo lang, di ba po kami ngayon? So, sulo pang aki, sulo pang lalaki, sulo pang aki. Sabi ko magulang, kung iyan po po na yung kagustuhan ng mga Diyos, hindi po kami makuntra. Yun ang detachment. Pero minsan, sa pulo lang natin, mapalay niyo, umamat rin. Ay, di po yung pala na sayang ng ngayon kaya. Sige-sige mo. Hindi mo narurungan ng Diyos ang tao ng biyaya. Hindi po ng tao ng buhay na dapat ang kamutan. Hindi po. So, bago po magsunod sa mga Diyos, napakakuya po. Ako din tao ko naglaw sa seminary. Nagputas din po ang mga plano ko sa buhay. Beautiful dreams. Itong dreams na ito, kaya siya nanahiling ko, itutusan ko na. Until now, napalin na ako, yan pa rin nasa akong disposisyon.
Pag inumpit sa ko na siya number 1 sa buhay ko. Kasi pag pakunan ko siya number 1, pili ko po siya dilibay sa kabos. Pili ko po siya dilibay sa tao, pili ko siya dilibay sa bagay, pili ko siya dilibay sa mga oportunidad na temporary. Yeah. So yun ang pero mga tugang na ang Diyos yung kamutan na sa dito at buhay yun. Yun ang number 1. Kasi magaling din, ano man ang nagbubutas, di po mamawaran. Yeah. Akala natin siguro, pag nagbutas kita, nasa kadaihan. No. Ano man nagbubutas ka, yun lang po talaga yung madadala. Hindi na malulugi kung kita magbutas sa Diyos para sa iya. Investment po yan. Sabi sa gagawang kabasa, sabi ni Gabe, ang sabi, alagad po nagadaan kitang damay kay Kristo, natutupo kita na mabubuhay mang kita. Kaya niya, nag-aaral na si Kristo, pinamahali sa mga kagadanan. Kaya na mga kagadanan. Ang kagadanan, kaya na sa iyang kapagpahiyan. You see? Ang regalo sa mga namumuol sa gulang, ay ibang regalo ang gulang. Isa ko yung panatulang, ito pang hanapon ang bagay. Kaya na pang hanapon ang persona, hanapon na siya sa kapos. Diyan ko na nga, masimba ka. Ano ang wish, ano ang prayer mo? Ayun sana, kuya na sa kuya business. Sana, Lord, para yung health ko. Di ba, kayo ba tayo, di ba? O sana, okay, safe siya. Yan, kayo ba tayo? Pero ultimately, kung ano ka nagigibot, hanapon ka ang kaguranan. Hanapon ka ang kaguranan sa anak buhay. Hanapon ka ang kaguranan sa pamilya. Hanapon ka ang kaguranan sa kagusan libutan. Kaya kita kapapasaya. Pero kung hanapon ka lang ang hanap buhay, bago ang Diyos, mapapasala kita. Kaya pagkasabi, kasakanta, ang kahadian ng Diyos, inutong ka. Siriman ang sa ila, asin ang kapos, inutugan ka sa iyo. You see the point? Siya ang nagawa. Ang kapos, inutugan ka sa iyo. Kaya pag siya ang nagawa sa pagkako, masunod na lang po yan. Kasi madali po magsunod sa Diyos kung siya ang number 1 sa puso, sa isip, ng lagbagsaw. Maski sa mga sabi ko sa mga kinakasal ko, pag ang lalaki, ang direksyon lang sa iyong buhay, ang Diyos, ang kapayuhan, ang meeting point nila kaguranan. Happy marriage po yan. Okay. Pero pag kontra iniyong ako, dapat ko naman yung lifestyle. Pag naging ko din yung babae, angkot, selos. Pero pag aram nila ang direksyon ng buhay nila, magtatarabanan sila. Happy siya nagiligid sa church, happy nagiligid babae, happy din lalaki. Because aram nila, number 1 sila ang kaguranan. Matibig po. Ang kaguranan, mapa sa iyo. Bendisyonan ko ng mga Diyos sa mga kamanang sin Akin sa Espiritu Santo. Lagang ko sa katulinungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.